up mga silingan? Yeah! So, andito pala tayo ngayon sa sa crib ni Jelly May. Kabawa. May basa dito, may MP, Toyo, Suka may sili, itlog na hilaw, saka Zunrox, Suruy. So, itong lahat ay iinumin namin. Wow! Iinumin namin kapag hindi namin masagot ang mga tatlong tanong. So, ang gagawin pala namin ngayon ay mag 5-second rule. At itong nasa harapan namin ay iinumin namin kapag hindi namin nasagot ang question na binigay. Okay? So, ano na? Sige na! Bex! Bato! Bex! Tatlong pangalan na ilimnon na makapahubog ug maayo sa imong mga nawa kabangon. The Bar Pink, 2, MP, 3. San Miglite. Suroy. Basta, mo ito akong answer. Muna pod. Baka easy lang ang himno na. Wow! Tayo palahubog. Magod siya, guys. Alam niyo yung palahubog? Palainom. I-subtitle kung ano. Oo, ako mag-edit. Ikaw mag-edit. Bulak ng tao eh. Tarong ba? Tatlong uri na ginagawa sa CR. 1. Limang ligo. Pwede mag-toothbrush. Tatlong pangalan ng Dodging House. 5, Zia. 4, Happy 3, House. Oh. 2, 1. Wala na. Si Makar. Sa Makar. Dahil ang pangalan nito. Ano ba to? Ha? Ano ba to? Ano diya to? Babel. Kubunin mo na tanong. Pili ka. Oh my. Asaman? Asaman? Ginaan Asaman mo na. gini mo. Ginaan sa lagi ni mo. Nope. Lala, Oh. sunrox. Suroy. Hindi mo siya ganyanin kasi mayabo ay malaman mo ano kabigat ng tubig. Ano ang pinagsasabi ko? Ratings na makapatrigger sa imo ha. 1, Yung pagkapigaw, yung pagkasinungaling, yung mga 3. update. Yo! Rapper ha? Saan mo na? Tama na to, tama na Attitude to. man na, di man na ting. Tama. Ano ang pinagsasabi ko? Tatlong pangalan ng pinagsilosan mo. What? Itong taping Wala ikaw na. sus, Ikaw na. Oh, kita sa mga kapla. Wala na. Talikod. lagi na. Inom mo na yan. Gusto mo ng pulutan? Ikaw pulutan ko eh. 君の虜になってしまえばきっと Mata! Napapilido ba nayag oh? Ha? Wow! Oh. Kasapaon ba ka? Oh. Ano ang pinagsasabi ko? Tatlong ugali na gusto mo sa akin. Kabait, lambing, caring. Scaring? Caring! Scary po? Ano ang pinagsasabi ko? 3 favorite style position ng ano? 5. Dog style, cat style. Sikat style. Horse style. Basta mga kataon na Tagalog. Hindi man yung gitry. Saan ka ba Nakita ko sa nakataon? internet. Saan ka nakataon yan? Buwang. Bakit ka Parang nagyan? gusto ko nang away ngayon ba? Parang gusto kong itanong tatlong names. Sige, nabigaan mo. Ano man? Kuan-kuan lang kita na kayo. Wala akong biniga. Hindi ako binibiga. I'm faithful. Magsinanganok. Ano ang pinagsasabi ko? Magsinanganok. Ano ang pinakagusto mong part sa aking katawan? Ayaw na itutot ha.
ganun. Ayun. Nagkakot. Ano ang pinagsasabi ko? Anong lugar ang hindi mo napuntahan sa mga contest namin na malayo? 5, Lake Cebu, 4, Kiamba, 3, Cebu. 2, Flexible. Dito. Asa dito? Asa dito? Tibuli. Tibuli diyan. Tama ba to? Lake Cebu, Tibuli man job. Tama man to. Di ba? Di ba? Boards. Okay, ikaw na. Busing mo. Oh, ikaw yun. Teka! Lumalabi. Guys, thank you for watching, guys. Hot din mo ang itlog, be. Itlog mo lang kainin mo. Wala Ha? man ako itlog. Itong itlog ko. So, what's up mga silingan, no? Naubos ko yung banayag whiskey. Bakit tayo magtatagalog dito? Wala tayong mga angay. So, ayun lang po. Abangan nyo po ang susunod na video. Meow! Lingaw-lingaw itong kinabuhi sa mga bagong YouTuber dala. Ayaw mo gunong. Kaya ako hapit na mangunong. What's up? Magaling namin! Hindi.